Kabayan ka update sa utang na loob po. Um, tungkol po sa mga flipping-flipping niya flipping yun. Opo. <laughs> I may not your uh, consultant I mean it be your consultant. Ano ba <laughs> Ano bang ano bang tamang English? Wala bang AI dito? <laughs> Kabayan ka update sa utang na loob po. Um, tungkol po sa mga flipping-flipping na flipping yun. Opo. <laughs> I mean, ang dami pa rin mga nagpip. PM, tumatawag, no? Alam nyo po, kabayan ka-updates, as much as I want to help everyone po uh, para po uh, sa SMDC projects na inyong hinuhulugulugan or to flip, no, yung inyong mga property as much as I want to help all of you kabayan ka-updates, ang problema kasi ay nag-iisa lang po tayo and mas, uh, of course, kung may mga ganyan kasi mga ano, ganyan mga concern, syempre, magiging unfair naman po sa ating mga clienting tayo po ay pinagkatiwalaan. Sa mga may plan mag-flip dyan, Kabayan Cup, dudes, ako pag-isipan nyo muna maigi. I may not your uh, consultant I may not be your consultant. Ano ba <laughs> Ano bang ano bang tamang English? Wala bang AI dito? <laughs> oh, hindi man ako ang naging consultant po nila kabayan Craft updates pero um, kung may mga ano kayo, kung may mga uh, for flip kayo na property, I suggest na wag nyo munang i-flip. Oo. Pero kung mga apat, lima yan, just ko Lord, baka mukhang kailangan mo i-flip yan kabayan ka updates. So, <laughs> Oo. Siguro magpatulong kayo sa mga brokers, ayan, sa lahat po ng mga brokers, di ba? Or di naman kayo i-expose yung unit nyo sa lahat po ng mga uh, pages, Facebook page, kaya ganyan. ganyan. expose natin, no? And, uh, yun, kasi yun, Kabayan Cup, ka, it's parang uh, sa akin kasi, kasi ang dami, ang dami talaga kasi na humingi ng tulong. Minsan na pagkakamal ng mga tayong customer service. Pero, okay. Ganito, um, may mga clients ako na, ano, na since day one, plan mag-flip. Oh, mga sabi ay two years, two years just in plano ko i-flip. Hindi ko po kinukuha, hindi ko po uh, tinatanggap. Kasi 'yung buying ka, updates naka-depende pa rin 'yan sa market mismo, sa takbo ng ano, takbo ng presyo ng property at takbo ng inventory. Ngayon, kapag sold out na po 'yung property, gaya po ng now uh, residences, kung sold out na yun, hindi maganda pwede mo na i-flip Kasi nakita ko talaga, ang dami mga nagpo sa Facebook na, na baka may for resale lang now. Ang dami ko nakita ng ganyan. Na baka may unit sa now na nagbibenta ganyan. Ang dami ko nakita. Oo. Kung yun, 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 yun yung mga sold out, pwede mo nang i-flip. Pero kung hindi pa sold out, siguro i-ano mo pa, parang i-hold mo pa. Kasi, kung i-hold mo pa na matagal, hindi ka naman talo dahil magtataas pa ang presyo ng property. No, pero kung mga lima-lima yan, mga lima, anim, ah, pito, walo, siyam, sampu, <laughs> yung mga units mo, ayan, hindi ko alam ba't, ba't, ba't kayo umabot sa ganyang punto. Pero kung lahat flipping yan, hindi ho healthy yung ganyan. Siguro, ano, kabayan ka update, siguro, um, mga dalawa, tatlo po pwede pa eh. O, or di naman kaya, kung kukuha man kayo ng property, ganito, plus minus uh, system, kumuha ka ng, re, ng uh, Kumuha ka ng uh, isang unit-unit ng unit pre-selling or din kaya kumuha ka ng unit na ready for occupancy o ipa Airbnb mo. Tapos, part ng income mo ng pang Airbnb, yung kita doon, di ba? Pagkabati ng monthly mo sa SNDC, yung excess o invest ulit. Kuha na isa. Tapos, ipa hanggang sa ano, ipa Airbnb mo, di dalawa na sila. Dala dalawa na silang kumikita. O pag dilawan sila kumikita, o kuha ulit ng isa. Diba? So parang ganun, kabayan ka-updates, no? Parang yun yung inaano ko. Yun yung dapat pag-mindset natin, no? Hindi yung uh, parang kuha ng isa, benta agad. Wala pang just ko, okay, turnover, sige, fine. Pero yung presyo kasi kabayan ka-updates, yung takbo ng inventaryo, hindi kasi ganun kadali, eh. Hindi ko siya ganun kadali kabayan ka-updates. Kung alam nyo lang po, hindi siya ganun kadaling mag -liquidate. Mm, mm So parang inaano ko, sana po kabayan ka updates, no? magkaroon tayo ng uh, uh, konting pasensya. Kasi again, this is a solid investment. This is not uh, liquidating or madaling uh, maliquidate or madaling pagkaperan agad. No? Pasensya at mahaba-habang oras ang uh, kailang baunin no kaya nga kapag naguhulog nga po kayo kabayan ka updates may mga client din siya sabi na ganito kapag naguhulog kayo diyan sa property niyo hayaan niyo lang hayaan niyo lang po no kasi um, balang araw etong property na ito ang magse-save naman sa inyo in the future Huwag niyo isipin agad na pagkakaperaan agad just ko Lord, hindi ho madaling mag-flip ng property siguro sa una sasabihin ng mga again sorry ha, sa lahat po ng mga kapatid ko sa industriya no pero um, ako talaga hindi ako hindi ako fan talaga ng ano ng flipping hindi talaga ako ano uh, medyo may mga tamang panahon tamang oras to flip the property no pero kung ang intention mo is to flip hindi talaga kabayan ka updates no kung magpapakatotoo po ako sa inyo uh, siyempre, ang sales ang sale po kasi no sa amin bilang consultant yan po ang nagbibigay po sa amin yan po ang nagbibigay sa amin ng oxygen para tumagal sa kumpanya no hindi naman sa pag YouTube hindi, hindi naman sa pag diba? <laughs> hindi naman ito ang ating kontrata kumbaga ito ay extension lamang para mas marami tayong kliyenteng makilala. Pero, uh, sale po talaga ang nagbibigay sa amin ng oxygen no, or buhay para makapagpatuloy po sa kumpanyang to. But sometimes, uh, kung alam ko sa sarili ko na etong available na unit na to kabayan ka updates uh, ay hindi maganda or parang magbibigay ka ng false promises na lang siguro ayan false promise na hindi ah, sige kuha ka ma flip natin after two years kanyan hindi ko po inaano hindi ko talaga kung ang intention is to flip justin think kukuha ako sa'yo pero two years flip mo hindi ko po tinatanggap talaga sorry talaga kabayan ka please no? ano na magalit sa akin, magalit yung mga boss ko kasi sino ba mahihirapan diba ba <laughs> O oh, eh ako din mahihirapan kasi syempre nag-commit ako. O oh, eh, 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 ang commitment ka bayan ka updates just ko Lord pa nag commit ka sa isang bagay hindi pwedeng parang uh, kapag nawala ka sa kumpanya ay sorry ha kasi I am no longer connected edi eh, sa customer service ka na lang. Di ba parang medyo maano sa akin ka bayan ka updates no parang maraming akong kilalang ganyan no and dalulungkot ako ka bayan ka updates kasi nga yung flip-flip kasi yung kabayan ka copy talaga medyo yes it's it's ano parang napakasarap gan na lalaki ang pera ko dito but sometimes kabayan ka updates hindi hindi lang yan dapat natin consider para maging successful sa real estate or property investment no tignan din natin yung mga ibang mga pamaraan oo pero sa lahat po ng mga kabayan and cottage, ayan, may mga kliyente akong uh, napakakuan na mag-flip yung property. Inaaral ko po kasi kabuy cup updates Inaaral po natin. Hindi ito yung parang hindi uh, ko ka ito kunin niyo ma'am. Oh. Sample competition, kunin mo to, ako ng bahala. Ganyan. <laughs> ako ng bahala after two years. O, oh, tapos after two years, I, I'm, I'm very sorry, ma'am, pero I am no longer connected. <laughs> um, sa customer service na lang oh, <laughs> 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 uh, hindi, pero totoo to, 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 ka updates sa uh, ang daming ganyan. Kaya kapag may mga nag-PPM sa akin na parang baka pwede mo akong tulungan, ganyan, ganyan, ganyan. Um, Ina-ask ko, nasan po yung consultant nyo? Doon ako na, ano, doon talaga nalulungkot. Kaya, ano rin kabayan ka ba ka-update? Siguro hindi lang sa real estate. Sa mga papasokan yung mga negosyo, um, mas pag-aralan maigi. Mas pag-aralan maigi. Tignan lahat ang mga side. Hitignan lahat ang mga angulo, no? Hindi yung parang hype lang or ano. No, huwag tayong magpadaan minsan sa hype, no? Ang importante, kaya nga may mga consultant, eh. O, siguro, yes, may consultant, pero mag-research din, kabahin ka updates, no? Ako, hindi inaanok sa ina mga ko. But sometimes, may, may, may mga clients ako, yung mga umuulit na na bumibili po sa akin. Uh, so, thankful naman ako. Talagang umuulit sila kasi nga syempre parang nakit, nakita nila kung papaano inaaral. And natutuwa naman ako dahil yung tiwala and, andun talaga. Oo. Kaya nga parang um, sabi ko nga kung mapapwede nga lang na parang sila na nga lang ang pwede natin maging Kasi nga parang andun yung tiwala. Very, very smooth. Ganyan. Pero yun nga may mga ibang kliyente na parang, i-flip agad na natin. <laughs> Oo. Oh, so yun lang kabayan ka, updates, ha? Sa lahat po na may plano mag-flip dyan, ako, ang prayer ko na lang po para sa inyo, uh, sana po, no? um Magbenta yung property. Mm -hmm. um, or di naman kaya magkaroon ng uh, solusyon sa problema. No, yun po yung uh, yun na lang po yung panalangin ko. I wish talaga kabayan kapitis. How I wish kabayan kapitis. Lahat po talaga kayo ay matulungan ko pero Diyos ko, Lord, nag-iisa lang po tayo. Mm -mm. So yun po